Pasalamat po rin ako sa Metal Night, dahil lang kay CJ. Bigyan daw ako 2007 or 2008 Metal Nights Kanto. Salamat naman kay CJ na naging pati kami kan Metal Nights since Kanto hanggang Munyan. Sorry ka lang. Long lives. So next song. Hallelujah mo.
Yung trono ha. Trono ha. Sa pasok! Alam ka sa tinigin. Next na namin, Song's Call.